So what is up mga idolo? Good day sa inyong lahat. Sa ating lahat, good day. Ayan, nandito kami sa bukid ni Daddy. Titingnan namin yung tanim. Tapos tignan natin yung fish pond dun. Ayan. Pwede pinagna? So si Daddy. Hi. Oh, mami. Hello. Oh, yan sila. Maputik mga idolo. Bagong gawa tong pilapil. Doon na lang ako sa kabila. So, doon lang ako sa kabila mga idolo. Hindi pwedeng hindi kaya ng weight ko. Yung pilapil. So ayan mga idolo, dito tinanggal ko na lang yung sinelas ko. At dito na lang yung binakladaan sa may pilapil. So ito yung bukid ni Daddy dito sa may Gadanan, Isabela. Ayun. So ito yung pilapil. Tambak sa Ilocano, mga idolo. Yan. Ito, bagong gawa. Lambot pa. Ito yung inatrasan ko kanina, mga idolo. Yun. So, ito. 2 hectares yata to na nabili ni Daddy nung pandemic. So dito banda meron ding merong merong fish pond, kaya lang walang fish pond lang pala. Din dito may kubo-kubo din na pinagawa si na Daddy. Grabe. Maluwang din yung fish pond dito mga idolo. Kaya pakita natin yung fish pond. So ito mga idolo yung fish pond. May luwang. Ito, pwedeng fish pond to. Fish pond talaga to, mga idolo. Saka ito, fish pond. Pwede, lang to, sana, maayos lang. So, ito, ang luwang ng, fish pond ni Daddy. Kaya lang, walang makasikasong maglagay ng ng isda dito. Pero ang luwang sana nito na gawing fish pond ng hito. Ang luwang pati dito. Maayos lang tong itong mga pilapil niya. To. Bali dito mga idolo, diyan main canal yan ng ng irigasyon. Yan. Main canal yan. So, ang magandang pond preparation dito, dapat matanggal yung tanggal tong mga tubig muna, tapos mapasingawan mga idolo. Ito kasi ang ginagawa dito
ganyan, nilalagyan ng ano, ng abono. So maluwang pa dito mga idolo. Ito yung ano, ito yung main canal. Main canal ng ang irigasyon. So dito ang luwang pa mga idolo. Oh, may mga buko rin. So ito, napakaganda na ano, mapispanan. So maglalagay dito. Kailangan ng ano, ng 5-6 inches na hito ang ilalagay dito para ano, maganda. So sulit na sulit dito mga idolo pag mag-pispan. Ganda. Pero na lang yung kulang mga idolo. Pwede nang ano to, pwedeng pispanan. Maluwang to, mga kaya nito ang ano ng kahit at least 10,000 siguro to mga idolo. May ano din no, may doon sa banda doon, may gango. May sa amin sa Ilocano naman yung rama. Ang tawag dito. So ito. Tinaniman pa rin ng ano ng palay. Pero nalunod na sila mga idolo. Yan, nalunod yung palay. Pero ano to talaga to, fish pond talaga. Ayan. So sarap dito. Sarap mag fish pond. Kahoy. Tapos may ginawa silang ano din dito. Kubo. Ayun. Mamaya mga idolo ano, hihingi ako ng ano nito, asola. Doon kay Ariel. So, ito. Sarap dito, mag-farming. Oh. So, kung may budget ako, kung magkakapera, itong gusto kong lagyan ng hito, papaalaga. Kasi nasa lawag naman ako. Ganda dito mga idolo. Very relaxing. So mamaya sa punta tayong bale mamaya pala mga idolo, yun nga, hihingi ako ng asola. Tapos since may budget, mamaya bibili na rin ako ng ng feeds para para may feeds ako pag bumili ako ng hito. Pero subukan kong mga idolo i-online kasi nga walang tati feeds dun sa sa lawag. Ayan, subukan kong i-online para may kita ka din konti. So dito dadaan. Grabe, extra challenge tong papunta dito mga idolo. Ayan mga idolo, magbuhugas tayo dito sa may irigasyon. Yeah. Woo! Bugas! Butik! Yung mga bata kami mga idolo, ito yung playground namin, mga irigasyon. Ayan si Daddy Okay. Hello! Hello Canada! Canada! Umami!
Ayan. So, ano, sa summer siguro at papaprepare natin yung ano, yung fish pan. Kasi sayang, hindi nagagamit. Ilang ano man, ma? Ilang taon nyo nang nakuha yan? Oo. Ha? Hindi, ilang taon na? So 2 years na, mga ito lang, hindi napapakinabangan yung ano, yung fish pan. Ha? 2 years. 2 years. Nung ano, pandemic kasi nakuha to. So ilan ang cropping na ano dito? 2 cropping. Ha? 2 cropping. Oh, 2 cropping daw dito. Yung ano, palay na naman. Palay. Oh, palay. 2 crops. A year. So kailangan pakinabangan yung ano, yung fish pan doon dahil hindi nagagamit talaga. Kasi wala naman talagang ano. Effect na ng irrigation. Andyan yung Oh. Oh, napakaganda rin kasi ng ano, ng location ng bukid ni na Mami, oh. May ano dito, may irrigation. Tapos banda doon. Yan, bukid tapos yan. Oh, fish pan. Tapos dito yung bukid na makita ba dito. Tapos ay, agala kayo ba? Oh! Okay, yan na. Oh, hello po, Ting. Yan. Bukod, ayun o, hunting sila ng taga. Dahil ang daming taga dito, mga idolo. Mga, ano, yun, minsan, ano, inuulam nila, yung taga. So, Pero masipag si yung caretaker. Laging nandito. oh, shout out kay Ninong Rudy. Yung ano, caretaker nila daddy dito. Masibag, araw-araw daw nandito. Ayun. So, punta na tayo sa ano, humingi ng ano, asola, mga idolo. So, ito mga idolo, yung fish pan ng barkada ko. Oh, ang luwang. Ayan o. So. O, yun yung mga tilapia nila. Dami. So dito sa opposite side yan yung ano Bureau of Fisheries. Ayan dito sa Isabela. So ito yung ano, ito yung fish pond naman ni Joseph. Ayan si Boss Ariel. Boss. Gito dawatek. Yung hinihingi kong asola. Ayan si Boss Ariel oh. Hi, Boss Ariel. Oh, dito yung ano, yung hacienda ni Boss Ariel. So, ito yung mga koi fish nila, mga idol. Dami. Koi fish ta na, idol. Sino ko po ah? Ito yung ano, yung ano tawag na dito sa ano na to? Sa ganitong concrete conditioning na. Conditioning tank. Ito yung conditioning tank nila. Pati dito, conditioning tank din. Yan, malaki. Parang concrete pan din mga idol. Patumihin mo na lang. So, daan muna kami dito sa ano, sa kapatid ko na ano, na si AM. Kasi ito yung lagi kong ginagawa rin mga idolo kapag nandito ako sa Isabela. No, dinadaanan ko dito siya sa ano, sa Heritage. Dito sa may Ramon. So, lagi kong ano yan ginagawa. So, siya yung bunso namin na ano, na nawala. So, ayan. Lagi kami dito kapag ano, nandito ako sa Isabela. Ayan si Mami. Ayan, si Bunso. Shout out Bunso. So, ayan na nga mga idolo. Balik tayo ulit ng Ilocos. At yun, bumili ako ng ano, ng feeds
Pero ano, try ko rin na i-online mga idolo kasi hindi pa ako nakakuha ng fingerlings kasi hindi ko ma-prepare pa na maigi kasi baka may mga ano pa sa susunod, may mga mag-aarkila pa sa atin, mahirap naman na iwan yung kapag hindi pa masyadong malalaki yung mga hito ko. Kailangan ng close monitoring pa rin, kaya ngayon hindi mo na ako wala pang yung ibabudget ko sa sa fingerlings sana sa ngayon, binili ko muna ng feeds para sakaling may benta ko pa doon mga idolo, kasi marami rin naghahanap ng tate sa Ilocos talaga, walang makukuhanan doon. So ayan mga idolo, ito na yung yan ng Kabatuan sa Isabela. So tingnan natin kung anong ulit ang mga malalampasan natin mamaya dyan sa pag-uwi ng Ilocos mga idolo. Ayan, bayan na ng Kabatuan dito mga idolo. So may biglang ganap dito mga idolo, oh my god mga idolo, may disgrasya dito sa dadaanan natin mga idolo. Parang cement lang yata. So ito ang kinakatakutan ko minsan kapag bumabiyahe ako, yung mga ganitong mga disgrasya. So mabuti na lang at my god, for God's sake man, talaga mga idolo, spok niya yung itong sakyan. So palagi tayo mag-iingat pag bumabiyahe. At hanggang dito na nga lang muli ang aking video mga idolo, at salamat sa inyong pagtangkilik at pagtitiwala pa rin sa inyong lingkod. At sana marami pang video tayong magagawa, at yun, kayo aking inspirasyon mga idolo, dahil sa channel na to kayo ang aking idolo. God bless us all. Amen.